Paano yumaman o paano guminhawa ang kabuhayan? Yan po ang katanungan na ating tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Marami po sa ating mga kababayan ang nagsasabing para guminhawa at yumaman, dapat magnegosyo. Dahil kung magtatrabaho ka lamang, may hirapan kang makaangat sa buhay. Yan po yung kanilang pananaw na ating titingnan at susuriin at para na sa ganon mas maunawaan natin, magtrabaho o magnegosyo. Kung titingnan natin, maraming mga nagtatrabaho na umunlad at guminhawa ang kabuhayan. Yung iba nga naging bilyonaryo pa at naging saksakan din ng yaman at talagang umunlad sila sa kanilang kabuhayan. Tingnan natin yung mga taong yun na nagsimula sa gitna o sa baba at sila'y umakyat ng husto. Isa na dyan yung Pangulo o nagpapatakbo ng San Miguel Corporation na si Ramon Ang. Pangalawa na dyan, si Manny Pangilinan ng PLDT at Meralco Group. At pangatlo na rin dyan, yung presidente ng BDO, yung pinakamalaking bangko dito sa ating bayan. Sila'y mga pangkaraniwang empleyado na pumasok sa kanilang mga tanggapan at kanilang mga kumpanya. Ngunit dahil sa kanilang ipinakitang gilas at kanilang commitment, na ipakita nila sa kanilang mga management at board of directors kung gaano sila kagaling at gaano sila kasipag at katyaga sa kanilang trabaho. Kaya nga sila ay unti-unting nakaakyat at umangat at naging mga presidente o chairman ng kanilang mga kumpanya at sila ay nabiyayaan ng hindi lamang ng napakalaking mga sweldo at mga insentibo, meron pa silang mga dividendo na binigyan na rin sila ng mga profit sharing scheme at naging shareholders na rin sila dahil binigyan sila ng mga stock option ng kumpanya, kaya isa sila sa mga pinakamalaking shareholders na rin ng mga kumpanya nila. So, hindi po totoo na porke nagtatrabaho ka lang ang hindi ka uunlad o hindi ka giginhawa. In fact, marami sa mga senior executives at saka mga top executives, mga top 1,000 corporation na mas malayong maginhawang kabuhayan kaysa sa mga karamihan ng ating mga negosyante. Kaya kung titingnan natin, ano po yung mga katangian at sila'y nakaakyat at sila'y napiling maging kasapi ng top management o senior management ng mga kumpanyang kanilang pinagtatrabahuhan? Una po niyan, sila'y napaka-committed sa kanilang mga trabaho. Pangalawa, sila po ay may passion, may puso sa kanilang kumpanya at ipinapakita nila to sa pamamagitan ng dedication na talagang hinahanapan nila ng paraan kung paano kumita yung kanilang kumpanya, madagdagan ng benta at mabawasan ng gastos. Pangatlo, meron silang tinatawag na exceptional responsibility na talaga naman para sila mga doktor na kung kailangan sila 24/7, naririyan sila para sa kanilang kumpanya. At pang-apat, yung trustworthiness na ipakita nila na sa maliliit na bagay sila ay mapagkakatiwalaan at hindi sila nangungupit at talagang ginagawa nila ng paraan na hindi malugi yung kumpanya nila. Isa yan sa mga katangian din, kaya sila napansin ng mga top management at sila'y unti-unting umangat. Ganun po ang mga karamihan sa mga executives natin, mga managers ng mga malalaking kumpanya na mas malayong maginhawa ang kabuhayan sa mga pangkaraniwang negosyante o sa mas maraming negosyante. Ngayon, pag-aralan naman natin kung sakali naman na hindi mo hilig na maging executive o opisyal ng isang kumpanyang malaki dahil hindi mo kayang sundin yung mga proseso at iba yung pagkatao mo, pwede ka rin naman magnegosyo. Kaya lang, kung magnenegosyo ka, huwag natin kalimutan na napakaraming pagsubok ang iyong haharapin. Katunayan sa mga pagsasaliksik, sinasabing almost 50% ng kumpanya na naitayo ngayon after 5 years, sarado na. After 10 years, mabuti kung may 20% o 30% na nakatayo pa. So yan ang mga pagsubok at mga challenges na harapin mo kung ikaw ay magnegosyo. Dahil malamang malulugi ka kung hindi ka matyaga, hindi ka masipag at hindi ka maparaan. So iba-iba ang katangian ng tao. Hindi natin sinasabing hindi kayo dapat magnegosyo. Ang sinasabi natin kung ang pag-ugali mo at katauhan mo ay hindi hiyang sa mga pagsubok, pag-isipan mong maigi. Pero marami rin naman nagtagumpay sa negosyo. Yung mga mabibilang natin dyan na talaga nagsimula halos sa wala, na nakikilala natin ngayon, yung may-ari ng Jollibee, si Tony Tan. Isa rin niya sa mga nagsimula sa maliit na tindahan na kanyang napalaki ngayon at naging global company na.
Pangalawa dyan, yung may-ari ng Inasal, si Injapsia, na ngayon meron ng napakalaking real estate development company. Siya nagsimulang pangkaraniwang maliit na nagnenegosyo at napalaki niya to. Ganon din yung si Andrew Tan na dating namamasukan sa isang kumpanya, nagsimula ng kanyang negosyo, ngayon ay isa na siya sa pinakamalaking real estate developer sa ating bayan. So marami rin mga nagtagumpay, ngunit mas marami yung hindi nagtagumpay. Pero ano yung mga katangian para magtagumpay ka bilang negosyante? Una, dapat talagang masipag ka. Kasi kung kulang ang sipag mo, magkakaproblema ka. Pangalawa, dapat marunong kang makisama sa tao at marunong kang mamili ng tao na makakatulong sa iyo sa pagpapatakbo o sa pagsisimula ng iyong hanap buhay. Pangatlo, dapat maparaan ka. Dapat lagi ka naghahanap ng paraan, nagsasaliksik ka at humingi ka ng tulong sa mga marurunong para magabayan ka sa tamang pamamaraan. At pang-apat, kung ano man yung negosyong papasukan mo, siguraduhin mo na ito'y kailangan ng mga lipunan. Hindi dahil sa gusto mong gawin. Kinakailangan siya ng lipunan at ng isang sambayanan para nang sa ganon mapaglingkuran mo yung kanilang pangangailangan. Kasi karamihan sa mga nagnenegosyo, gusto lang magnegosyo para kumita at yumaman. Hindi po yan ang tamang pananaw at pag-iisip. Bago ka magnegosyo, dapat tingnan mo kung ano yung kailangan ng lipunan at kung sa tingin mo kaya mong gampanan yung pagkukulang na yon o yung pangangailangan na yon, then yun ang inyong pagtuulan ng pansin at humanap kayo ng mga tamang kasama na makakatulong sa inyo para inyong mapaglingkuran at mapagsilbihan yung pangangailangan na yon at sa pamamaraan na yon, kayo ay maaring kumita ng sapat na salapi para guminhawa inyong kabuhayan. Yan lamang po. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Marami pong salamat. Ilocano Defenders.